focus mo. Focus ako. Sana nga kini sir pag-iitik na sa live stream. Meron na? O, kasi pag Sir Juan is down, napaputol yung live stream pag sa kanya ako tumatawag. Oo. Meron na. Kaya sa inyo, hindi, nagbabab daw pag sa kanya tumatawag. Kaya sa iyo ako tumatawag. Okay, so. Oo. Ganda. Wala ba tayong drone? Dito, kasi may mahangin. Kalaban. May drone ang magbilang. Pinatawagan po namin ng pansin ng lahat po. Parating na po yung mangunguna po sa karera ng paraw po. Andun po sila sa tapat po ng, kung nyo sila makikita po, gusto nyo makita pala, sa tapat po ng Jesus Christ po. Yung mga natin po sila na po yung papunta dito. Ito po yung daan o paraw karera. Stadium Jesus Christ po. Ayan na po, yung mga nandun po sa mga that's doon po, yung mga paraw po natin. Hangin sir?
buhat na doon. Kulong pala ito, sorry. Post ko kanina na yung post ko kanina, grabe, meron na din. Sunod na biyahe po yung bus number 1345. Sunod na biyahe po ng Alaminos. Parang hindi gumagalaw. Hindi, may isa na dito. Meron na dito. Nakapusad na itong nandito sa tapat ng building. Sila na yung ito pinakamalapit. Patating na po yung mga paraw natin na nagkarera po mula sa... Galing po yan sa Children's Island po. Galing sa Children's Island. Hindi po Quezon Island kasi medyo maalon po sa Canal Grande po. Kaya nilipat po namin ang starting area po sa Maycon. Children's Island po. Master, operator, yung uniforme mo. Yung uniforme niya. Wala na, hangin eh. Nakalamin na. Salamat sir. May saka-facing ko di camera ko, malipis na tayo. Palampasan na nga tayo sa Andyan na po, patating na po, patating na po. Yung mga gustong manood po, patating na po yung mga paraw po na nagkarera po mula sa Children's Island po. Hindi, alam mo ginagawa niya, gagawin ko tapos eksakong pabulong. Diba? So, lumahalo na halo. Mali, mali. Kasi naman ko, ito yung nangungulit eh. Makalat tinuguro na tayo. Hindi. Wala. Ay, hindi. Meron na ito. Ito na po ating mga paraw. Nagkakarerahan po galing po ng Children's Island po. Yung malaking camera ang ano eh. Dapat dito. Oo, dun muna kayo. Patating na yan, patating na yan. Kawan. Dito pa kayo. Oo. Wala, hindi makikita. Makikita doon. Coffee mo. Wala, di mo makita yung mukha. Patayin nyo na po. Umanap na po kayo ng pwesto nyo kasi nalapit-lapit na po sila. Pumwesto na lang po kayo. Nandiyan na po sila. Ayan po yung namumula oh. Ganda yung tingwanan na yun. Ganda yung tingwanan. Sabay na sa akin. Andun na po ang ating mga kararo nagkarela po. Galing po ng Children's Island po yan. Ito po nangunguna yung nakikita nyo na po dito.
We would like to acknowledge the presence of Mayor Alf and Mrs. Chloe. Magandang umaga po, ma'am. Welcome po. Welcome po. Nako, tingnan mo yun. Nangangin na. Ito na po yung nangunguna po. Tapos yung panilunda, kasunod po. Kita-kita naman po natin kung sino mananalo po. Alam mo ba doon ba? Kung ano number? Tinagigtan na ko mas tentilayo. No. Ano makita? Alam mo ba doon ba? Alam ba niyo yung nasa alayan siya? Bulok na eh. Tatango-tango. Papunta naman na rito. Ito na po nangunguna yung para na naka-epoxy po, pare-pareho sa naka-epoxy lahat yan. Pero ito po nangunguna ngayon, yung nandito na po sa may tapat ng maxim yata. Inuulit po namin ang premyo po dito, yung first prize po 7,000, yung second prize po is 5,000 at 3,000 naman po yung third prize po. Meron po silang consolation na po. Ito na po yung nangunguna po, ito na yung nangunguna. Medyo yung kasunod po yan, napakalayo. Number 19, sir. Number 19. Ang number po niya is number 19 po. Number 019 yung nanalo po. Mamaya i-announce po namin ang pangalan niya po. Mas na tayo, hindi kalawan. Ma'am Pelma, pakitingin niya kung sino yung 19. 019 po, Ma'am Pelma. 019, yan po ang nanguna po. Siya po ang mananalo ng 7,000 po. Ayaw. Dito pala sa side dito. Left side, one. Left side, ano. Oh, yun. Second po yung dispatcher po, yung dispatcher. Dispatcher, pakasikaso to, sinakausta po. Asan yung dispatcher ng boat po? Mamaya, sabi ko. Number 6, sir. Number 6. Ang second po is number 6. Ang first po natin is 019, tapos number 006 po ang second po. I-announce po namin mamaya mga pangalan po. Yun pong assign na tao natin po dito sa Mequan. Boat dispatching po, asan siya? Huwag niyo iwanan yung trabaho niyo, please. Oh. Kasi kinakatok kami dito, dami kami ginagawa po. Pasensya na po. So ang nanguna po kanina, 019 po. Tapos ang pumangalawa po ay 006 po. Ito po may announcement po dito na yung nanguna po, yung first, second, third po, meron din pong special na prize po galing sa epoxy po natin.
Ulitin ko pala po, nakalimutan ko po, ang epoxy po, ang sa pong kapartner po natin para sa karera ng Parao po. Epoxy po, epoxy. Meron po silang special prices para sa first, second, and third po. Pakikuha po yung pangalan ng Juan. First at saka second na nandito na po. Kamu ba, kita na nakasama ko. Lapas. Ay, tama na kami. O yung dalawang nakikita nyo po, nag-uunahan po yan para sa third prize po. Yung nandyan po na tatlo, nag-uunahan po yan para sa third prize po. Meron na po tayong nanguna po, yung 019, tapos yung 006 po ang second. Tapos bahala na po dito sa dalawang nangunguna po kung sino magiging third po. Naungusan na. Pera. Ang epoxy po ang kasama po natin para sa mga pakarera po natin. Itong na-start. O ayan po, yung mukhang number 2 po yata, 002 po yata ang third prize. Kasi medyo maliliit yung kwan, numero, kaya yata. Number 2 tsaka 16 sir ang naglalaban. Salamat sa third. Number 2 at saka 16 po, Rumerimati po yung number 16. Pero yung nangunguna po, number 2 po yan. Sayang yung ano mo. Number 2, sir. Ayan po. Ang nanalo po sa ating karera ng Parao po or lumbaan po ay ang first prize po Parao number 019. Tapos yung second po is Parao 006 at saka yung third prize is Parao 002. Ang first prize po ay meron siyang 7,000 po. Second prize 5,000 po at saka yung third prize 3,000 po at may special prizes po na ibibigay po ng ating kaibigan dito sa karera ng Parao po, ang epoxy po. Lahat po ng sumali po dyan, pag umalis po doon sa Children's Island at nakarating po dito, may consolation prize po yan na 5,000. Lahat po na nakakarera po. Shortcut. Ay, ano makapit? Nabali na pa ng tayo ng isang sir. Nag-shortcut. Anong pangalan ko po? I-announce po ni Sir Briggs po, siya po ang ating MC para sa award po natin. Ang nangunguna ay si Julie Navarro, pangalawa si Red Lina, at pangatlo Erwin Ranyaga. Ranyaga. Erickson Ranyaga. Number 2.
lahat ng mga para operator. Umakyat doon sa harapan, doon sa may arko. Katumpay. Katumay, sakto ikikita kita. Talimpe mo tayo mo. Koy. Ay ko nga extension galak to. Ano? Charge pa? Oo. Ah, na dyan. Kalaman.
Lahat po ng Parao operators, lumapit po tayo dito sa may arko para po sa awarding at group picture. Doon kayo sa likod ko pa, banda doon, para kita kayo, matatabunan ko kayo. Yan, yan. One. 1, 2, 3. Apa? 1, 2, 3. Kali! Ay, papagipanin. Atras. Atras. Yung mga matangad sa harap. Para kumahanag. Vice! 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 Movement! Yan! Against the right! Jump shot! Jump shot! Right! Come Hey! Jump shot! Oh, jump shot! Jump shot! Jump shot! Jump shot! Bilang ka! Bilang ka! Ay, si finisher! Jump shot! Jump shot! Ano yan? Yung level nyo! Jump shot! Ha? Bilang ka? Oh, ganyan! Sige! 1! Ginahin na dyan! Ginahin mo! Dyan! Dyan! Tara! Tara! Dyan! Pagkatalo!
Oh, tingin, oh. Dito na, tingin. Doon, harap ka. Stop, ulog. Stop. Gina, bilis. Ginaw pa. Pre. Gusto mo kami kumuha para magsama ka. Apat. Congress. Ganun pala to. Bilang. 3, 2, 4. Lahat po ng contestants ng Paraw, lumapit po tayo dito sa may arko. Lahat ng mga sumali doon sa Paraw Race, pumunta na kayo rito ngayon para umpisa na natin. Lahat ng sumali sa Paraw Race. Panalo kayo o talo, may premyo. Tara! Boys! Lahat ng mga operator dyan, sumali sa Paraw Race. Pumunta na kayo rito para umpisa natin yung awarding yung mga nanalo. Nanalo, talo, may premyo. Wala, madilim. Galing sa Puro kayo dito, sa may araw. Madilim. Dito? Oo, dito. Okay. May kapit-kapit din ka. Okay po. Mag-group picture po tayo Saglit lang po pagkatapos po ng riders. Susunod tayo. Group picture. Bago po mag-awarding. Sinundan yung ruta. Okay, parang operators po. Dito na po tayo sa may arko. Tinatawagan din po yung grupo po ng Pioneer Boxing. Donna Evaquim, Colonel Velasco. Sana si Sir Toots, Sir Blitz, Ma'am Telma. Sige po. Sa gitna na lang po ang Pioneer Boxing and Colonel Velasco. Sa gitna na lang po tayo, sir. Excuse me po, mga ading. Hoy,
Colonel, sa gitna po kayo. Kapre! Kasama ng Pioneer. Ayan po, maraming salamat po sa inyong pakikiisa, lalong-lalo na po sa ating mga sponsors, no po, ang Pioneer Epoxy, at iba pa pong tumulong po para maging successful ang ating Paraw activities po, Paraw festival activities po. So now we come to the awarding of winners. Ma'am Telma, asan na ang mahiwagang result? Ma'am Telma. Suspense. Sigurado ata yung pabulunan kita dito amin. Masyadong malaki yung premyo natin. Asan na si Mado? Hindi niya mapibet ang premyo. So, ang mga winners po ay magkakaroon po ng prize. So, for the third prize, 3,000 pesos. For the second prize, 5,000 pesos. And for the first prize, 7,000 pesos. At lahat po ay makakatanggap ng pake at giveaway mula po sa Pioneer Epoxy. Mga divers, naligay dito para makita niyo yung mga mukha nyo. For the third prize, to receive 3,000 pesos, a plaque, and giveaways from Pioneer Epoxy, we have Paraw number 009. Ang pangalan ng operator, si Kuya Carleto Calero. Hindi marupat, pinarubuatan na kaya amin. Hindi ka ano na gito. Okay po, asan na po si Kuya Carleto? Kuya! Pa kayo manang sasabayan ay nasumarsarnok kay Lito. Kayo ka talaga Sino daw yung butas yung layag? Sila yon. Anong pangalan? Elvin Disoyo. So sila po ang third place. Doon na lang po tayo sa may tabi po ng Pioneer Epoxy, sila Ma'am Donna, for awarding po. Kuya, asan ang t-shirt mo na Pioneer Epoxy? Eh, ang dami nakaharang nga eh. Pinapalis ko nga sila eh. Ay, nung Sige po. Awarding na. Sige na.
Hindi naman kayo ang maaaward. Hindi naman tayo. Mangyari pong mag-join po yung ating mga kasamahan sa Pioneer Epoxy. Ay! Ay! Ano nire-record yan? Wala na. Telma, saan ka na? Ayun ako naman. Papirma na lang pala. Ano sali kayo sa maganda? General. Okay, congratulations po sa ating third placer. For the second place, to receive 5,000 pesos, a plaque, and also giveaways from the Pioneer Epoxy, we have Parao 006, the name of operator Ray Villena. Palakpakan naman po natin. Congrats, kuya. Halo kami na mati. Ay, Congratulations po sa ating second placer. At syempre po, ang champion to receive 7,000 pesos, a plaque, and of course, giveaways also from Pioneer Epoxy. We have Parao 019, Johnny Navarro. Ayan, nagbunga ang kanyang mga ensayo si Kuya Johnny. Halos araw-araw pong tumatakbo si Kuya Johnny. Wow, ang dami. Maraming bangkang madidikit dyan. Okay. So congratulations po sa lahat ng winners, sa mga non-winners. Meron po kayong consolation prize. At syempre po, sa susunod na taon uli, magkakaroon tayo ng isa na naman ganitong
activities. Sana po makiisa kayong muli. At syempre po maraming salamat sa sponsor po natin, ang Pioneer Epoxy. Picture kayo, tatlo. Sa Pioneer Epoxy. Yan. Sir, tabi po. Sorry po ma'am, sorry. Para makita yung mukha nyo. Yun pong mga kukuha ng consolation prize. Pumila na lang po tayo dun sa booth ng ating Pioneer. At kunin niyo po yung consolation prize kay Ma'am